Hello TV fam. So another day, another vlog, or pwede natin tawagin another set of interviews. What? So yun na nga, no? Nag-interview na tayo a few days ago, panel interview for a public sector role, and I have another interview today, online virtual interview for another public sector company. And then in the afternoon, I have an in-person interview coming from the virtual interview ko last week. So, it's getting there, no? Things are, you know, moving along, no? Tumatakbo na lahat ng mga proseso natin. And I think it's very effective, no? Yung resume na ginamit natin na website. Nagre-reap siya talaga ng benefits, no? So, I think that $2.80, it's really worth it. So, again, kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, ito yung link na yan, no? So, yung thumbnail na yan na nakikita nyo, yan. Click nyo lang yan para mapanood nyo kung paano ko ginawa yung aking resume para ma-fit niya yung public sector requirements. So, in a few minutes na yon, so, maghahanda na tayo. Kita nyo nga, medyo formal tayo, no? We'll see how it goes. So, naka-ready na nga yung desk natin. Normally, pag nag-i-interview tayo, chine-check natin yung settings ng camera, settings ng audio natin, para make sure natin na wala tayong mga technical difficulties, or if in case magkaroon kayo ng technical difficulties, meron kayong alternative option na pwedeng gamitin. So, for instance, let's say nagkaroon kayo ng audio problem sa computer, make sure nyo na meron kayong yung phone nyo fully charged. Para na sa ganun, magamit nyo siya if in case hindi nyo pwedeng magamit yung computer. So, isa yun sa mga ginagawa nating paghahanda. I have my phone ready na nandito lang, no? Fully charged. And then, kung magkaroon ng problem, lilipat tayo sa telepono as a backup. So, ang ginagamit ko nga palang camera, if in case, no, sa interview, itong Logitech C290. Pakita ko sa inyo, ah. So, yan, yung Logitech C290. Maganda yung quality ng video niya na pinapakita. So, for any interviews, I would recommend that model, no? Hindi siya 4K, but it's a HD 1080p, good enough siya na maging clear at saka hindi niya ganun kailangan ng lighting. So, yung lamp natin dito sa table is enough to make the video clear. Mag-uumpisa na tayo in a few minutes. Crossing our fingers, sana makakuha tayo ng another opportunity, and then pag dumating na yung mga hopefully offers natin, makapili tayo ng magandang company na masasamahan natin for longer periods in time. So, offer na natin to kay God. Bahala na si God sa atin. Alam ko naman, i-guide niya tayo. So, again, in every interview, always make a short prayer, no? Para at least mag-guide ka na masagutan lahat ng questions. And then, mag-vocalize ka. Make sure mo na yung voice mo, yung tone ng voice mo would be solid, hindi yung parang nanginginig. So, meron dyang mga tutorial sa YouTube, no? Part of it is warming up your voice. Head rolls. Yeah. Other way. Yeah. Backwards. Ganaman. So, sya lang yan yung mga vocalizations na ginagawa in preparation sa interview para sa ganun, hindi ka magkaroon ng parang stuttering scenario or you'll feel more, you know, confident during the interview. So, in a few minutes, i-click na natin to and then tignan natin kung ano yung mga itatanong nila sa interview. Hello TV fam, so nandito na tayo sa place na kung saan magkakaroon tayo ng interview with the director ng department sa isang public sector. It's currently 106.
No, ang appointment ko is 1:30 p.m. in the afternoon. Ideally, as a rule of thumb, and marirecommend ako sa inyo to, always arrive at least 30 minutes prior doon sa inyong location kung saan kayo mag-i-interview. And then at least 15 minutes prior the actual interview session, dapat nandun na kayo sa room. Kasi ayaw mong mapunta sa spot na nagmamadali ka, nag-rush ka, and then sa kakamadali mo, hinihingal ka, and then pag napunta ka dun sa actual interview mo, is out of breath ka na. So yun yung magandang iwasan kasi na-experience ko yan firsthand. At yun yung ina-avoid ko. Ito yung ginawa kong system in place para ma-avoid yung mga ganyang klaseng situations. At least pagdating mo doon 15 minutes away from the actual interview session, medyo mas kampante ka na. Hindi ka yung pag-iisip mo at mas open, mas calm. Napakakatulong yan kasi sa'yo during the actual question and answer portion. Kasi yung vibe na parang calm ka during question and answer, malaking bagay kasi yan at isa yan sa mga tinitignan ng mga hiring managers as part of their impression sa potential candidate. So at 1:15, bababa na tayo, papasok na tayo sa loob. Hindi ko muna papakita kung nasaan tayo, pero malapit lang siya sa kung saan tayo nakatira. No, and then we'll see. Okay? So magkita-kita tayo ulit mamaya. Hello TV fam. So tapos na yung interview natin. Inabot din tayo ng one full hour dun sa ating interview. And so far so good. Medyo maayos naman yung vibe natin. May opportunity din pala tong role na to na maging hybrid in a sense. Well, you cannot complain, no? Kung may ganung option, plus na lang yon. I'm just really hoping na, you know, depending on the coming days, kung magpro-progress ba siya. At ang importante dyan is makakuha tayo ng actual offer. Parang sa ganun, makompare natin at ma-assess natin kung magiging dapat or magiging maganda ba tong opportunity para sa atin. So, yun lang. Update ko lang kayo kakatapos ng interview and then uwi na tayo para at least mamaya-maya lang sundin na natin si Clark. Hanap tayo ng lulutuin natin for lunch. So, nakita namin to sa Superstore. Mayi Steamed Barbecue Pork Bun. Subukan natin. So, wala siyang instructions na nakalagay kung ano ba siya. Luto na. Pero, subukan na rin siyang lutuin sa Instapot. Ayan. So, naglagay na tayo ng tubig. Ayan na siya. And then, tapos, click natin yung steam. And then, gawin natin 15 minutes. And then, antayin na lang natin, after maluto, tignan natin kung pasado ba. Pwede ba siyang makain as either baon or ano, para at least next time alam natin kung pwede natin siya ulit bilhin. So, natignan na nga natin, no? Natikman na natin. Pasado naman siya, pero iba pa rin talaga yung lasa nung ginagawa nung pinagbibilan namin dito sa Vancouver. Ito, papakita ko sa inyo yung store na yan. Diyan kami usually bumibili ng mga shop-out na talagang magugustuhan mo. Frozen, meron silang binibenta na frozen, tsaka meron din silang binibenta na luto. So, either or, you know, pagka niluto mo, pareho lang naman din ang lasa nila, kaya okay na. Pwede kang bumili ng kakainin mo na, yung ready cook, or yung frozen na lulutuin mo kung kailan mo gusto kainin. So, not bad. Pwede na rin, pantawid gutom. Kaya subukan nyo. Sa Superstore ko to nabili. So, yeah. So, last day na nga ni Clark sa school niya. Sinundo namin ni Joyce.
Ayan. Siyempre, nag-iyakan sila nung mga teachers ni Clark. Hi, Clark. Are you gonna miss Sifa? Yes. What about Misogol? Huh? Are you gonna miss your teachers? To play the planet. Oh. Yeah, but are you gonna miss your teachers? Yes. Yes, okay. Kasi kanina tinanong namin siya, mamimiss daw ba niya yung teacher niya? Sabi niya no. Kasi alam na last day. So, nagbago na yung isip niya. Namimiss niya na daw. So, uwi na tayo. Hello TV fam. So, nandito tayo ngayon sa Kitsilano Beach. Tamang picnic lang. Wala na kasing pasok si Clark at saka si Cal. Tapos na yung summer vacation niya. Ay, tapos na yung summer school. Kaya nataon na may oras kami lahat. So, nandito tayo sa Kitsilano Beach. Ayun, doon sa area na yun, may mga pag may gusto kang pag gusto mo mag-volleyball, yun, pwede ka pumunta doon. Meron din ditong area na kung saan pwede ka mag-rent ng bike. So, I think nandun yun. Bago pumasok. Ayun, doon. Bago pumasok sa parking. Yung parking dito, mahal ah. Ang binayaran ko, $8.50 for 1.5 hours. Oh, medyo mahal. Pag 2 hours. More. 9 plus. Kung full day. Ay, hindi. Sorry. Yung 1.5, $6.50. Yung 2 hours, $8.50. May nagpo-photoshoot doon, no? Kakasal yata. Ayan si Clark. At saka si Joyce. Malamig na ngayon, ha? How dare you? 17 degrees. Tapos may hangin. So, mga siguro feels like ano to, 14 or 15? Pero may makikita ka pa rin nagsiswimming. Ako, parang hindi ko kaya to. Ang gandang kalamig. Sabi ni Clark, too wet daw. Malamang beach yan. Come on. Are you happy? Ang ganda ng view dun, oh. Kahit itong mga rocks na to, oh. Malamang may mga shell dyan. Look at mom. You wanna swim, Clark? Lumipat tayo ng parking para mas malapit tayo dito sa kakainan natin for lunch. Kain tayo dito sa local. Ayan yun, nakikita nyo doon. Ayan. American food. So yung parking dito, same din yung bayad. 1.5 hours, $6.50. And then kung magta 2 hours ka, nasa $8.50. Mahal, no? Mahal talaga ang parking pagka sa downtown or sa Vancouver ka mismo pupunta. Ayan na tayo kakain. So after nung interview natin doon sa isang public sector company, actually nag-send sila ng link for some sort of a question and answer piece na kailangan mong sagutin. So ang tawag is a talent click. It's a one of their leadership platform profile. Hindi siya time-bound. Pero according dun sa instructions, parang lumalabas is you need to allocate at least 16 minutes to complete ng pagsasagot nitong platform na to. Tapusin ko muna to. Minster, no? New Westminster. Yan, para lang magkaroon kayo ng idea dahil puro Richmond yung nakikita nyo. Pakita naman namin sa inyo yung ibang parte ng Vancouver. Ito, New Westminster. Kakain lang tayo sa isang restaurant dito na lagi namin pinupuntahan pagka nagki-crave kami ng silog. Silog yung pangalan ng restaurant, tama ba? Epic Grill Silog. Plus so, Sansibar. Wow. Talagang may kasamang dessert. So, yeah, kakain lang tayo ng breakfast or actually brunch. Ayan na siya, bale. Epic Grill Silog. Ito yung mga bahay dito.
Medyo hindi lang namin gusto dito. Mansin yung mga bahay dito. Stairs ka agad. Paakyat. What do you want? So, bago to sino and longganisa. Over easy. Same lang doon. Dalawang ganon. Tocino ba yun? Tocino, longganisa? Oo, over easy rin. Ako ate, two meat din. Lechon tsaka tocino. Lechon. Yes, and tocino. And for the egg? Over easy. Yeah, thank you. Sarap. Longganisa and tocino. And then yung sa akin naman, tocino at saka lechong kawali. Deadly. Kain tayo. So, patatapos lang natin mag-brunch. No, pupunta tayo sa police station kasi magsasabit tayo ng form para... Hindi naman nagkasala. Part yun kasi ng requirement pag nag-a-apply ka sa public sector, kailangan mag-criminal check. Magpunta na tayo doon at papasa natin itong paper and then magbabayad tayo. Ayan. Isa na, ito yung isa sa mga police station dito sa Richmond. Yan, yung area na yan. Hanap lang tayo ng parking and then magpapasa na tayo sa loob ng papeles natin. Dito na lang muna sila, Joyce. And then papasok tayo sa loob para ipasa yung papeles natin. Sige, kamaya na lang ulit. Okay, so natapos na nga yung pagsubmit natin ng papers sa RCMP. Good thing is wala daw babayaran, which is a plus. Akala ko kasi may babayaran na fee. And then mag-aantay na tayo ng update via phone or via email. After pala ng RCMP, pupunta tayo sa Garden City, sa Great Clips, dahil nakakuha tayo ng coupon, no, may discount ang haircut. Papagupitan lang natin si Cal kasi start na ng class nila next week. Mag-aantay na si Clark, ginupitan ko na, so medyo okay na siya. Brushing.